Bukas! Darling! I'm here! Yang lalaking to? Sinta na naman? Saan ka na galing? Ano lang, nagkatuwaan lang. Napainom ka na naman? Ay, hindi naman. Kunti lang. Kunti lang, saan ka uminom? Kilala mo si yung Toto, yung kapitbahay. Oo, kapitbahay natin. Inibenta lang ako mag-inom. Pagdating ka sa alak, no, di ka tumatanggi, di mo talaga natatanggihan pagdating ng alak. You know, that is a grace. That Wow. Kumuha ka na tubig mo. Nakuha ko eh. Gusto mo ng tubig? Yes. Gasunin kaya kita? Bukas na lang. Bukas na lang. Kasinggerong lalaking to. Asan yung sahod? Anong sahod? Malamang sahod. Di ba umuwi ka ngayon? Dapat alam mo yung sahod. Trabaho lang. Walang sahod-sahod. That is a generous thing. Ano kakainin natin kung walang sahod-sahod? Kaya baka nagtrabaho para may kakainin. Sat. Yung akala mo, we are poor? We are rich? Tigilan mo kaka-English mo. Pag kasi ka, Inglesero ka. Zero yan. Akin mo yan. May pasalubong ka sa akin? Ano naman ito? Ano lang yan? Ate, Wala pasalubong? labahan ba rin? Tira mo itong brief mo, oh. Isang linggo ka ata nilabihis, oh. Amoyin mo, Amoy mo? Isang linggo. Oh, baho. Ang baho. Sino ba? Ito, kaderi. Pabango daw. Ano to? Ano yan? Ba't ito ah? Pagbabae ito ah. Siguro akin yan. Sa'yo to? Di ka na pupante. Ate, siguro bukas. Siguro ang babae itong lalaking to. Oh, basa-basa pa oh. Basa-basa pa. Ano amoy? Oh, basa-basa pa. Ano amoy? Magsawa ka. Hindi ka nang babae ka. Pagsawaan mo. Nang babae ka kung kaninong panty yan. Panguyin na. Kung kaninong panty yan. Nabanguhan. Nabanguhan ka? Darling. Keep calm, darling. Hindi lang makuha ka dahil yung galing mo ha. Alam mo, lasing ako eh. Bukas na lang tayo mag-usap yan. Bukas na lang mag-uusap. Ate, sat. Kung ganyan ka, Yeah. huwag ka nang uuwi pag lasing dito ha. Sana buwi. Doon, nakitulog ka kung saan ka nakiinom. Doon ka makitulog. Tulog. Walang tulog. Pag wala kang sahod, huwag kang uuwi. Diba? Labahan mo na yan. Labahan. Diba? Labahan. Babalak sa buhay mo. Kukuha kang tubig mo doon. Hindi kita pagbukuha ang tubig. Kumain mo sa doon. Na magpugi. Wala nga sa manalasinggero. Tulog na ako. Bigyan ka pa matulog. Yun yung masakit tapos Mamaya na. Dalo-dalo pa. Hindi pa ending. Hindi kasi nagsisend pa ako. Mag-ending ka. Di ba? Mag-ending ka na kagad eh. Nangiyak ako. Uwi ka lasing. sakit na yun ah. Huwag ka. Tama, boss.